Sa piling mo kapisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo pang pakiramdam. Ang sarap mong number one, yeah. Sa piling mo kapisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo ang pakiramdam. Ang sarap mong number one. Ang sarap mong number one. Ang sarap mong number one. Sa piling mo kapisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo pang pakiramdam. Ang sarap mong number one, yeah. Sa piling mo kapisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo ang pakiramdam. Ang sarap mong number one.
Ayan, maray na hapon sino bang kabisyo? Good afternoon! Yes, nagbabalik po ang satuyang programa every Sunday kay ba na sino paboritong Gen Z DJ sa balat ng radyo. Ang pay na bongga, pay na makulit, sin pay na gapinga. Pinga, Jew. Yan mga kabisyo, yaon man giraray po kamo sa 99.1 Love Radio Naka. Love Local, nagkaka-love na kaka-local. Yan ngunit nga hapon mga kabisyo, makakaiba na ta ang first ever drag community here in Bicolanda. Yan, makakaiba na natin sinda, mapapasyanti, you may stay ka talaga sa kanilang drag Queen Energy, Bicolana Wina, dahil kaiba natin si Bex Collide, Yuri Karma, and Bon Appetit. Let us all welcome ang Bicol Drag PH! Yes, hello! Yan, Hapon kaway. mga kabisyo. Yan. Kaway-kaway kayo sa mga kabisyo natin. Sige, introduce yourself muna siguro. Ayan, once again, marahay na hapon mga kabisyo. My name is Collide and I am residing here in Naga City. And I am part of the first ever Bicol drag community here in Bicol. Wow, talaga naman. Nakaka-pressure naman. So, hello everyone! Hello mga kabisyo. This is Yuri Karma. I am the baddest bitch. Ay! Nag-awan! Ibiblip na lang. Ay, mali na palang pwede. So, I am from Naga City also. And yes, I am part of Bicol Drag PH, the first ever drag community organization in Bicol. Wow. Hi mga kabisyo, this is Bon Appetit from Naga City and part of Bicol Drag PH, ang saro sa mga pinakabonggang drag community sa Bicol. Atake! Yeah. Pero gusto ko muna pasalamatan muna mga kabisyo natin, especially sa Bicol Drag PH, dahil tingnan nyo guys, prepared sin the face card. Ayan, aura muna. Ayan. And gusto ko din muna i-congratulate ka mo kagabi. May aga mong gig, right? Pasalamatan muna yung mga nindo fans. So, we would like to thank or gusto ming pasalamatan ang Garden Cafe for continuously supporting us and sa pag-imbita na magkaigwaning Pride show every year sa Garden Cafe. And it was indeed saro sa mga magayon and iconic na places to perform kasi magayon ang bago nindang venue which is their glass house. Yes! Magayon na si Glass House nila to the point na na-pressure kami mag-perform. Atake, ano? Pero ito pa lang si moment na may venue kami na it feels like nasa BGC. Atake! So, thank you so much sa mga nagduman. Thank you so much sa mga nagdalan, sa mga nag-support. And of course, thank you so much sa Garden Cafe. Yes, Garden Cafe baka naman. Ayan na. And by far, iutag itong sa pinakamaginong venue. Yes. And na-witness ko siya sa mga nahiling kong clip sa Indo. Yan. And when yan, since part kang Pride Month special kang Love Local, ay mag-invite ng mga queer artists, especially sa drag community. Kayo ang representative here in Bicolanda na napili nga natin. Yan. Gusto ko muna explainin do sa mga kabisyo ano ba ang drag? Okay. Sige. Basically, ang drag, ito siya madedefining sarong definite na definition lang. Or like, let's say, by the book, like mayong nag-explain sa libro na kung ano ang ibig sabihin kang drag. Pero as far as I studied and researched about drag, it's actually, it roots back sa panahon pa ni Shakespeare. Kasi back then, sa mga plays and sa mga theater, women are not allowed to perform. Yes. So, for someone na dapat may mag-portray na babae, so, mga lalaki ang nag-perform as girls. So, basically, drag, it's like dressing up as a girl. Oo. Parang ano siya, acronym siya. So, DRAG. So, masasabi natin na nagsimulang drag kahit wala pang tawag sa ginagawa niyo. Yes! And aside from that, naging drag din ang tawag sa artistic form na ito because, yes, the men are wearing women clothing and they are dragging the train of the skirts. So, drag. Kaya siya natawag din na drag. So, may story pala. Yeah. So kapag dadaan sila sa stage and if they are dragging the train because dati uso talaga si mga
Haralabang train na Ball banda, community. ball community. Yes. So, duman yun siya sa mga definition and nag-start ang drag. Yes. At the same time, gusto ko maaraman, gusto explain nindo sa mga kabisyo natin. Ano ba ang ginigibo ka mga drag artist? Ang mga drag artists po ay nagpa-perform using their fantasy to fulfill in a very magnificent, Wow! glamorous stage. Yan, fantasy. Diba? Yan, gusto ko maaraman, since sinabi nga fantasy, kayo as an artist, as a drag artist, ano ba yung niche nyo as a drag artist ba? Individually. Ano kasi, for me, my toes, my Knees. knees. Friend, for me, in terms of, like, the way we present ourselves as drag artists. Yes. Basically, my drag persona ko, Clyde, is more on the performing side. So, aside from serving the looks. Wow, looks. Yes, face card. 2 hours akong nag-makeup for this. Pero yan, mukhang 2 hours. mukhang pang 12 hours. Pero yan. So, more Diba? on serving the face and emphasis on performance because I am known for giving an ecstatic na drag performance. So basically, I am known as the transtalizing finesse of Bicol Drag. So it's more on highlighting kakayanan ko na mag-command on stage with the energy and the right amount of jiggles. Wow. Wow. Pass. Mali. Sa akin naman, as Yuri Karma, it rooted sa you are karma, so Yuri Karma. It feels like I'm going to revenge for something. Yes. Kung anong ginawa mo sa akin, ibabalik ko yun. Wow! Pero we have two forms of karma, good or Good bad. and bad. So, it's up to you kung gagawin mo ko ng good, I will do good. Parang ganon. But then, one of my niche is all about soulful performance. Yes. More of emotionally driven performance. Kaya, tawag din sa akin is the soul of Bicol Drag. And also, Kaluluwa. Kaluluwa. Like, kung wala ako, wala kayo. tama. And also, I was known for being the alternative queen. There is an alternative drag kasi. Wherein there is a beautiful dark side of drag. Mga horror, mga dark, mga gothic. Just like what I'm wearing, my contacts. So, hindi lang siya beautiful. Yes. Kasi ang akala nila kapag drag, more of glam, Hyper-feminine. hyper-femininity. Pero meron tayong drag kings. Meron Yes. tayong We have AFAB queens. AFAB queens and alternative divas just like me. So yan, isa doon, yun ako sa mga kilala ako sa mga pagkain ng sili. Wow! Ay! Pagdila ng sahig. Pagdila ng sahig. Charing, more of performances din in align sa aking branding, more on soul, more on alternative, and of course more on the fierce performance. Wow. Ikaw naman, How about you, Bon Pass Appetit? din. Pass! Ay mga kabisyo, ako naman po, ako ang exotic dish ng Bicol Drag PA. Atake-exotic. Kumbaga, di mo magigas kung anong makukuha mo sa pag-perform. Wow! Kung anong feeling. Kasi I'm one of the queen na bold sa mga performances na sa pag-pull out ng mga tricks and everything. I'm kind of a queen na all variant, di ba? Wow, variant? Di ko... Anong variant yan? Ibang variant. Bavarian. Kumbaga, hindi ko nilalak yung sarili ko sa isang style kasi kung ano yung fantasy na mag-get ko, yun yung i-apply ko sa performance ko. Either it's alternative, campy, dancey, or anything. Kumbaga, Yan. I'm the everything. Versatile. Yeah. Wow. Versa ka rin ba? Ay, mali! Malalaman natin yan, mama. Yan since na-explain na rin doon kung ano si mga niche or kung ano si mga bagay-bagay na focus nila as a drag queens, gusto ko maaraman, paano ba nagpuon ang Bicol Drag PH? yan. Okay. I think ay nakatulog, di ba? Go Clyde. So, basically, ang Bicol Drag PH, daiman siya nagpuon na as is na Bicol Drag PH talaga. So, it all started with the initiative, like, nag-start mag-hosting viewing parties for Drag Race Philippines. Then, after that,
Kasi ako kaya, sa experience ko, naka-attend ako ng viewing party during the finale. Yes. Pero like, nag-evoke si thought ko, kaibanin ko ka to si drag sister ta, si Tokyo Versace. Kung Yes. nasaan man siya ngayon, Shoutout na sana muna masaya natin siya. Yes. Yeah, shout out sa ating sister na Ingat nasa ka dyan sa Manila. Manila. Talaga naman. Yes. So yan, kaibanan ko siya and also si Akyo ni Chome, yan, sisters. Kaibanan ko Sinda during the viewing party and duman nag-evoke si idea na what if mag-start kita ng community with the drag fans, with the drag artists, mga drag enthusiasts, igdi sa Naga. Naga muna si naging Yes. focus. Then duman na nagkaigwan ng duman na nagpuon si conversation about ano si pwedeng maging pangaran kang organization, ano si objective, ano si intention to why we should organize this community. So duman na nag-gather gabos kaiba ng si iba ko mga drag sisters, si Jamila, which is unfortunately data nakaibangon yan ta. May minamati siya with Jose Maria, with Tokyo Versace, ako, si Akyo ni Chome. And ayan, duman nag-flourish ang gabos. Then we started organizing events na dawa nga ni hikahuso na maray ang paghanap ng sponsors. We still managed to push through with the event. Like, the very first event was the drag, or like, tama ba? Like, the drag quiz night. Yes. Nag-start na event. Then, after that, nagkaigwan ng Drag Dagulan. Drag Dagulan Fridays, if I can remember correctly. Then, duman na nagpuon mag-perform si Yuri Karma, si David Del Rey, si Mix Yawa, Yes. si Kendra M, so on and so forth. And after that, nagkaigo ulit ng opportunity for us na mag-ulay kung ano ang plans mi since nag-emerge talaga si Bicol Drag PH around 2023. Parang last quarter of 2023 to 2024. And ang pinaka naging major event like first major event or activity na all throughout na talagang pinush is the Drag Den Philippines Season 2 viewing party. And after that, the rest was history. Correct. Herstory. Herstory, di ba? And Yeah. since na-explain na nga Ido kung paano nag-start si Bicol Drag PH, gusto ko man na maaraman sa other two queens, paano ka mo, ano nag-trigger sa Indo or na-inspire sa Indo na mag-join with Bicol Drag PH? Yeah, so actually, before the organization started, before mag-aigwa ng organization, Bicol Drag PH, ako, nagda-drag makeup na ako, Yes. bistado ko na Sinda and everything. So, I think talaga, nagkaigo talaga din Sinda ng drive mag-start because they know na may mga bedroom queens. Bedroom queens kasi yung tawag sa mga queens or aspiring drag queen na nagme-makeup lang sa kwarto, hindi makapag-perform, walang venue, walang shows na pwedeng puntahan. So, nung nalaman kong mayroong parang drag dagulan, yan, nag-reach out na ako sa kanila and then nag-reach out din sila sa akin mutually. And then na mag-perform and then after that performance nagtuloy-tuloy na talaga siya, as in if I can remember correctly, from that very moment hindi na ako nag-stop gumawa ng drag. It's like I'm just going to elevate and excel sa ganitong artistry kasi alam kong may naniniwala sa akin and may community na naniniwala sa akin kasi for me it's very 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 rare na may ganyan, lalo na if it's a new kind of art sa isang conservative na city. So for me kaya super powerful nung movement na yun. Kaya after that I just continue doing it. Ikaw naman, Babalu. Napansin ko nga talaga na iba yung epekto kapag may community na tumatanggap sa ganyang artistry. Marami na inspire. Ayan, Bon Appetit, how about you? Nag-start ako yung sabi nga ni Yuri Karma, as a bedroom queen talaga. Bedroom queen I do din. drag transition. Kasi before magka-Bicol Drag page pa talaga, naghahanap na akong organization Bicol. Tapos wala akong nakita noon. Until nagkameron na. Tapos, nag-join ako sa drag competition, which is, kasali din si Yuri Karma noon. Yes, Drag Dagulan? Hindi. Ay. Sa barangay po namin. Ay, wow. At doon ko na din nakilala si Miss Yawa and Lumoy. And doon, personally, in-invite ako ni Yuri Karma. Ni-recruit. Gusto ko maraman, Yuri Karma, nagsisisi ka ba? Kaya may Actually, looking at Bon, napapahibi na lang ako. So, yun. In-invite ako personally. At first, syempre, di ko sa isip ko before as a bedroom queen na
magiging part ako ng Bicol Drag PH, nag-compete lang ako as, yun din yung first debut ko as a drag queen talaga. So, after niya akong ma-invite, kinusugan ko ng buot ko at kinapalan ko na talaga na mag-join na at dinagos-dagos ko na until na, di ba? Effect na Yeah. talaga. And the rest is? Herstory. Atake, di ba? Yan, since napag-ulitan na si Pinagmulan kang Bicol Drag PH. Tama, Bicol Drag PH. Gusto ko maaraman, dahil nga ni, nagpo-perform na kong pirang beses. Gusto ko maaraman kung ano na ba so far, ang pinaka-memorable sa Indong experience na nag-perform ka mo sa rong lugar o sa rong stage? Siguro sa span of 2 years, if I can count it correctly. Taba ko man akong mathematician. Pero yan. Nag-drag queen nga, di ba? Yes. Mayong mat sa drag, ang mat lang sa drag pag nagbibilang ng TF. Yeah. Okay. So, sa mga biggest accomplishments so far, nakaibanan ko ang mga drag sisters ko is, katong na-invite kami sa Manila for Nectar Nightclub. Wow. So, sa mga daipok nakakaaram, ang Nectar Nightclub is, saro yan sa mga queer-friendly na mga bars in BGC Taguig. Yes. Unfortunately, nag-close na siya. Pero like, yan, we're still looking forward na magbalik Sinda. And Nectar Nightclub kaya ang mga nag-shelter sa mga queens na kilala tangon yan with the likes of Marina Yes, Summers, mga inspirasyon. Eva Queen, yes, ang mga mama-mama. Yan, Nitty Fresh, Silhouette, and to name a few. So, ayan, katong na-invite kami duman, talagang ginanahan kaming mga queens na sige, i-push ta ang pag-perform big since saron ni sa mga opportunity na mabukas na aside duman na ito si opportunity like igwapang ma-open na multiple doors for us like Correct. even in Manila, even here in Bicol. So saro to sa mga biggest accomplishments me is to be able to perform in Nectar kasi garo sa ano kaya garo parang culture sa drag community here in the Philippines na pag nag-Nectar Nightclub ka, like, may mapapadumanan Correct, ka. nag-ibo mo na. Fantasy yan, Yes. ganggabos. Talagang ito si Saro sa mga proudest moments ko with my sisters. Lalo na may mga na-meet kami mga like renowned na mga drag queens duman. Like with the Veterana. likes of Shiwarma, Vinyas Deluxe, to name a few. So yan, gabos missing na na-meet and talagang mas lalo kaming nagkaigwaning eagerness na day kita pwede magpundo. Kasi we've started this, so we have to continue pushing what we've started and what we are fighting for. At saka na-witness nyo yung yung sistema. Yes. Emphasis on the system kasi nag-start ang Bicol Drag PH like kami nagkukuaning references like sa Manila na paano ninda ginigibo pag nagpo-produce ng show like paano ang sistema kang viewing parties and such. So kami like kami lang like labi-labi na ano sa hiling nindo ang pwede tang i-arog kani, ano pwede tang gibuhon sa arog kaning aspect. So kato yung nakaapak na kami sa platform kang Manila like in general. Duman na kami nagkaigwang idea na mas okay pala ito yung nakaaram kami ng ideas from them. Correct. Mas naging concrete, mas naging systematic, tas Yes, mas naging systematic. organized ang way of producing an event or a show. Correct. Kaya yan, dakulaon naman ng pasasalamat mi sa mga nagbukas ng TikTok for us kasi daimi talaga sinda malilingon kasi kung din dahil sa inda, mayo kami ngunyan igdi sa Love Radio. Di ba? Atake. Nasingit. Yes. Jacket. May pa-jacket Mali or may pala, iba pala, pa- iba pala niya. Charla. Ayan. Yan, sa ako naman, saro sa pinaka-memorable ko. Yes, saro to, itong sa Nectar. Kasi talagang, kapag nagsabi, ay, nag-Nectar na siya. Talaga namang, wow. You did it na. You did it. Nakakawaw na yan Correct. siya. Pero aside from that, siguro saro sa pinaka-memorable kong experience is when I represented Bicolandia sa duwang national drag competition sa Manila. First is sa CRIP. It's an alternative drag competition. And then, Pop Diva drag competition. And I both won on the same, in a span of 2 months lang. Wow. Charet! So, isa to Imagine. sa pinaka-favorite kong and pinaka-memorable kong stages. Kasi, talagang nag-perform din ako doon and nag-compete not just because I am Yuri Karma. I am bringing Bicolandia, the Bicol Drag Excellence, the Bicol Drag PH, especially during the Pop Diva. There is sa sa World Trade Center, Metro Manila. So, dakulao ng event, dakulon Iba't fairs. ibang parte ng bansa. Yes, and dakulon tao. Tapos may Q&A duman asking me what
what the competition did to me, something like that. And I proudly say na I am a regional queen. I traveled 15 hours from Wow, from yes, Naga City by land. by land. And I am not just representing myself, but I am representing Bicolandia and so on and so forth. And because of that, mas umusbong yung pangalan ko sa Manila. Yes. And I am very thankful na right now pabalik-balik ako Manila because continuous yung gigs Yes. and bookings ko sa Manila and dakulan sa kung nakakabisto. And ngunyan, after that memorable stage or experience, mas napaniwala ko ang sadiri ko na kitang mga nasa probinsya or nasa harayo sa Metro Manila kasi duman talaga si mainstream ning drag. Kaya tang makipagsabayan. Correct. Kasi before that, nagda-doubt pa kami sa mga kadasaro. Like, especially kang mga nectar kami. Kaya ta ba makipagsabayan? Like, yaw na ba kita sa level na to? So, after that, tsaka mi na mas na-realize na there's something special to us. There's Yes. something na may ibubuga aside sa hininga ni Bon. Ay. Pero din yan, isa yun sa mga pinaka-memorable. Ikaw naman, Bon. Pinaka-memorable ko ang drag performance is yung pinakamalaking finale namin, which is yung Station Royal na finale. Kasi asan yung BDPH, yun yung pinakamalaking event at pinakaunang malaking event na ginawa namin. Isa sa na mga- kami lang with a volunteer. And I'm so proud sa mga sister ko na na-achieve mo yun with EDSA Extra. Wow. And also, can I add to that? Sure. So, aside duman sa na-mention ni Bon na we had the finale viewing party with EDSA Extra, we had the likes of like si mga renowned na drag queens din. Like, we had the chance to invite our very own Drag Race Philippines Season 1 winner, Precious Paula Nicole, with the That Sarap show last year in 2025. Yes. And also, we had the chance to invite our Drag Den Philippines Season 2 winner and first runner-up, Deja and Mrs. Tan. So, like, it's despite of like si longevity or like si short amount of time na nag-start kami, since in the first quarter of 2024, we managed to invite Deja and Mrs. Tan. Then, Yes. the same year, successful siya na nalabi na we can invite Precious Paula Nicole and gusto niya din mag-perform here in Bicol since taga-ano siya, since Bicolano din siya, she is from Daet. So, itong mga accomplishments na ito, parang saro din to sa mga key milestones kang organization na talagang masasabi mi na harayo na, Yes. pero harayo pa, and we're still looking forward sa kung ano pa ang pwedeng mangyari. Yan, gusto kong tawan emphasis mo na in a very short span of time nga ni para sa drag community kung tutusin sa ibang grupo, lalo na sa Manila, na sa short span of time na yan, kadako lang accomplishments not only as a group, but Yes. individually. Yes, kaya nakaka-proud din kami kasi para sa mo kaya, lalo na pag hinahapot kami, what differentiate some What sets us apart? Huwag na kasi mag-English. Ano pinagkakaiba nindo? Correct. Yan, pag hinahapot kami kaya, ang permi kong sinisimbag is the passion. Correct. Right. Although may tigsa saradiri kitang passion, we have our own passion levels. Diba? Pero kakaiba kaya si Bicol Drag PH. Maybe sa kulang or sa mulang, pero si passion kaya dakulon na dadara siya. Maurag ka, pero kung may kang passion, may kang duduman. Yes. Masipag ka, kung may kang passion, may kang duduman. For me, first on the list dapat permi, pag nasa art industry ka, is the passion itself. Because Yes. passion, talaga nag-add siya ng fuel sa fire. Yan. So, kaya, it is very, very proud moments para sa mo na in just short amount or short period of time, talagang, dakulo na nangyayari. Garo, dakulo na kitang na-accomplish na achieve. Opportunities. Opportunities na nag-open. Bako siya bragging pero Deserve ba mag-brag? I-brag na yan! yes, galing. Nakakarugat. Yes, galing! Yes, galing. Ayan, yun na. Nakaka-proud lang. And also may dadagdag ulit, diba? Doing the most. Oh. Correct. Airtime Go na. lang! Kasi 2 hours to, oh. But yan, aside sa nasabi ni Yuri Karma na yan, day enough na maurag ka lang, it's important na may passion. So for me din, ang saro din ka sa nafe-feel ko na what sets us apart, like as Bicol Drag PH, is
kumbaga, the imi lang tinutuon si focus me on the quality of the drag or quality of drag and performances na ino-offer me, kundi like si ano din, make sure mi din na na-empower me ang kada saro na like in terms of like like sa pag-encourage, like sa Purpose. pagtaoning, si essence, si purpose, and also ito yung si thought na make sure may nagabos included as much as possible. So, even though like, let's say for an example lang, let's say may gig, like nag-open na gig, kunyari kay Karma, and we always try our best na baka po pwedeng mailabi mi para magdagdag ng queens. Kasi, Sisterhood. yes, that's one of the essence din, like our sisterhood. Kasi, dai pwedeng mag-work or dai nag-work ang sarong organization kung mayo kitang compassion and like ning encouragement and empowerment sa mga kaibanan ta kasi it's very important. Yan, kaya naman palakpakan. Akala ko may dadagdag pa. Na, yan, nakakaano to. Mas, kapag may kairiba ka, pero yung sindang iisip. Yes. At the same time, ang na-amaze ako is, bako lang ako performers, kamo mismo din ang nagpro-produce kang shows Yes. nindo. All-rounders kung ako All-rounders doon. kami. Pati bado kamo din. Although may mga nag-shishiin kami, nag-order pero kaya mo yan i-level. Correct. Level up. Kaya nakakaano din talaga, wow. Pero for us, motivate mo kita. Resourceful. Yung resourceful man kita. Like without us realizing na, oh my God, arog pa lang kita kanika. Basta may fantasy. Basta may fantasy. Ano? Determinado basta. Yan, determinado. And since nagpagulay ito na nga niyan mga gusto ko maaraman na, since mga best stage or performances nindo, gusto ko maaraman na, ano si mga challenges nindo as performing artists at the same time part of the community LGBTQIA+, sa pag-promote at the same time sa pag-encourage sa ibang tao na maging arog nindo? Any challenges, struggles? Siguro as performers, like sa aspect or sa perspective kang pagiging performer, siguro ang pinaka number one na dyan is na-undervalue ang worth kang drag. Like kami as drag artists, like there are tendencies na mai-invite kami to perform, tapos let's say, mayong talent fee. Or let's say kung mayong talent fee, like di kami na-accommodate ng maayos, like with the holding area, kung saan kami pwede mag-prepare, with the amount of talent fee, like mga non-negotiables with performers. So, ito si Saro sa mga naging pinaka-struggle din. Pero syempre kaya nagtutubod kami na there are brighter days ahead. So, regardless of may bayad ka or mayo sa gig na there will always be something na ilulook forward tapos sa mga masunod. Kasi, ini yung pagtsatsaga tangon yan, mas mabunga pa ni in the future. So, regardless of bayad ka or dae, it's the matter of showing up. Yan, nagtutubod din ako na kapag nag-show up ka, like regardless of the circumstances, then you will be in good hands. So, dawa, paid or not, show up pa din. Kasi, yan ang nagtutubod ako na kapag nag-show up ka dyan, it will serve as your resume to your next potential gig. Pero bayadan din doon ang queens. So, you should Ah. pay your queens with like si tamang amount. Not bakong tamang amount, like si rightful amount of talent fee. Kasi ngunyan kaya uso ang bararata. Ayan. Like, totoo yan. Di ba, arog ni... Barkada. Diba? Yan, mga arog ka Ito yung like sasabihin nila na ang maitatao mi lang sa Indo platform. Pero kami kaya, dahil man say binubuhat mi ang bangko mi, pero dahil mi kaya kaipuan ng platform because we already have the platform with Bicol.ph. So ang kaipuan lang nindo sa mong itao is si Maray na treatment, i-accommodate kami ng maayos, you pay as well. And also, Compensation kapag wise. kapag nasa drag shows ka mo, number one din to show your appreciation to your drag queens is to tip them. Yes. Like any amount, dawa pa yan. The queen. G, 5, 20, 50, sanggatos, 500, 1,000. Pwede ka mo mag-tip sa moya just to feel na na-appreciate nindo ang presence me. Like, si get up me, nag-makeup kami, nag-hair, we prepared for the performance. So, kaipuan ming ma-feel na na-appreciate nindo kami. Kasi that's what Correct. we are trying to give you is to give you a show na di nindo malilingawan. Yes. That's what our friends are That's before. Sa ko naman, sa mga struggles pa, is si lack of visibility. Visibility. Especially for me, as for our experience, mayong masyadong clubs, mayong bars na
na-invite kami digdi. More on cafes, which is very, very, very thankful Yes. kami. Yes. Salamat po sa gabos ng mga cafes na nagtutubod sa artistic creativity, boom namin. And yan, sobrang salamat. And because of that struggle, na visibility, you man so si Drive Me para ugutan mi pa. Correct. Para maaraman ninda, ay maurag palang sinda, kuonta daw ini ngayon sa next event. Yes. Kuonta daw ngayon ini sa ano. So, yeah, because of that struggle, din siya, nakaka-motivate to do best. Bakong better na. Best na Yes, agad. To do best. your best talaga. So, that struggle really gave us the chance to reassess, analyze ka mga gusto ming gibuhon or what's the next step para the next time, padagdag ang visibility, representations. Bako lang tong kapag Pride Month, di ba? Yes. Bako lang tong kapag June, maybe pag different and monthly, yearly, every day, Correct. mas magayon iyan. So, yan, although struggle siya, it always motivate us to look on the brighter side, but not in this side. Yan, so yan, thankful pa din, maski may struggle, kasi struggle, is nakakadagdag ng fuel sa fire. So kapag gusto ko i-add, duman sa sinabi mo na mga coffee shop ko lang kitang worst for drag queens. Feeling ko yan din sa Indo, separate from other queens. Yes. Kasi, kung tutuuson, kamo si pinaka child-friendly Yes. queens na pwede Yes. i-consider na kapag gusto ning queens or drag queens for kids, something may isip mo is because drag. They Yeah, perform sa right. coffee Yeah. shop and stuff like Thank that. you for pointing that out. Kasi saro din talaga yun sa nagpapakaiba sa mo. Tapos nagduduma kami sa Manila, pero may hinahapot sa mo. Anong home bar nyo? Kasi uso yun sa drag culture, may home bar ka. Correct. Every night or weekly ka nagpo-perform sa isang bar. Pero kami wala kaming home bar. More on cafes kami and wala din kaming cafe bar. Kasi iniikot and simultaneously kami na-invite sometimes. So yan. And because of that, nagiging family and child-friendly kami. Yes. And nagkakaigo din another opportunity to have an opportunity with drag, with children, especially on my behalf, na-invite na ako to do a drag storytelling with the kids sa Jana Cafe. And na-feature din ito ng Naga City Arts and Culture. And mas na-realize na din is drag is for everyone. Bako lang siya more on sexualizing. Kasi yun More Na on wala sa si bar misconception. setting. Oo, Right. na-break si stereotypes because of these struggles. Nagkakaigwa ng mga chances na i-break si stereotype, i-break si stigma, si mga misconceptions. Kaya, mas nagiging maugma ang drag. And mas defiant din. Wow, And i-acknowledge defiant. ko lang din na sa mga nagtaong opportunity for us queens to perform is Caffeinate. Yan ang naging home cafe mi na din. Diba? Kasi Puro coffee they are shop. always, right, they're always opening their doors for us na pag ma-show kami, if ma-ask kami if pwede kami mag-show on this date, nagpapayag Open sinda. sinda. And we are so thankful for them kasi duman gabos nagpuon na ang pagtsatsaga, duman gabos nagpuon ang gabos ni nagpuon duman, and we are so thankful for them kasi kung dai din dahil sa inda, yun nga ni, dai man kami maabot sa mga places kung nasa in kami ngunyan. Duman na witness si humble beginning. Yes. Okay Ang ba? mga challenges man na harap namin, feel ko general man niyo, ay yung mga discrimination. Pag malawas kami sa bahay namin, like naka-drug or after gig, may mga nagko-call out sa agihan sa mo, like example yung papamakdo kami, si Karma, na discriminate siya. May nag-call out sa iyang, hindi ko araw sa tambay ba yun, or I don't know. Discriminate siya and basta discriminate siya. And very sad that alas 2026 na iba pa rin ang tao. Correct. They pag-accepted ang drug. And our LGBT community. I hope sooner na ma-accept na ang community me at mahiling na kami not only as parang side dish lang sa gilid, Yes. kundi buo kami. Yes. We are- Yun nga, feeling ko nagro-root din yun sa pagiging homophobic talaga, yung discrimination with drag community. And dito sila mapiplease, araw gani ka Pero sana, dahil lang kita, ang araw lindo, ang
sa community at the same time sa as drag artist, they lang to tolerate kundi ma-embrace ka mo as who you are. Yan, any additional sa sinabi ni Siguro Bon? sa kuya, since we are experiencing continuously discrimination, not only like as gay, as trans, maybe as a person, kumbaga, drag din kaya sinaging vehicle me like to educate them, to Yes. inform them. Kasi kaya enough na ito yung, for me lang ha, dapat nino-normalize ang pang-discriminate. Yes. Pero it all roots back or like may reason siya behind kung taano may nang discriminate. It's because number one, may lack of awareness Yes. and may lack of sensitivity. So it is a must din na like maybe sa institutions, educational institutions na we are teaching or educating our students din na magkaigwa ng gender sensitivity na may araw kita kaning mga tao na dapat dinidiscriminate Yes. kasi first and foremost, discrimination happens because of lack of awareness and sensitivity. And also kami as drag artists, we are also advocating for equality, SOGI equality. And saro din sa mga way for us to be accepted in the community is through drag, through performing, through an advocacy. To protest. Yes, and a protest. Kasi kami din, we are responsible in making sure na may drag dyan and we are making sure na yung drag na yan or like the art form itself has the intention or has the intention to educate people na we are also human beings, na we are not clowns, bako kaming mga mediocre sa society, kundi we are supposed to be treated seriously in the community And kasi equally. yes, kasi ining pag-get up me, aro kaning pag-drag me is not just about performing. Kumbaga, nagko-connect siya duman sa struggles me in our daily life. Kasi girl, mapagalon maging bakla. Correct. Lalo na ngunyan. 'Di ba? Kasi Tito Boy Charing lang. Pero yan, kumbaga it all roots from our experiences din. So, hindi kami nagkukuaning source of strength. We use this as our motivation to speak for what we believe is na dapat maipalathala sa publiko. And what I really love sa sinabi mo, Mix Clyde, na hindi mo sinisisi ang tao. Sinisisi mo si sistema kung sino naghali, Right. kung taano sinda may diskriminasyon na nangyayari sa community. Yes. And magayon niya na din doon sila sinisisi, pero open ka mo na i-educate sinda with what you're doing right now in a form of entertainment and Right. as a protest. Diba? Yan na. And additional sa challenges nito, may nagsabing kwarta. Garo day challenges ang kwarta. Sa kwarta po, grabe. Sobra. Siyempre, as a person na mga alipin ng salapi, talaga. Kwarta Sa talaga. mga struggle niya, ang kwarta talaga. Tsaka in this dahil. economy, my girl. Correct. In this economy, ang TF me, 200. Ay, bawal man yan, dahil. Isa kayo nagtao. Si, Hindi, pero may thankful din kami kasi kapag mga nasasabi mo sa iba, kunyari sa recent gig, may nagsabi kami, no, pwede pong taasan ng TF Mita, arog kanya Kesyo arog kanya. kani. And nagpapayag man sinda. And they are diligent also. Kaya And salamat diligent po sa also. inyo. Nakakaangbo ko na. Nakakaugmong mara. Oo. And yes, kaya talaga, struggle din ang kwarta. Totoo Super. yan. Mahirap man aminon or sabihon, pero yun po talaga. Kaya po, kung sisay man po ang mga nanonood dyan, Ayan. si Pure Queens po, magdigdilan po kami sa Love Radio, ipabot po Yes. nila si Or Pikachu. pwede man po ipa-Gcash Sige. para cashless transaction. O yan na po ang QR. Diba? Ayan, since pag-ulit na si challenges and ito nga ning advocacy nindo messages, gusto ko man aramon o sabihin sa totoo yung mga kabisyo, ano ba talaga ang main purpose kang Bicol Drag as a group and kamo individually? Anong advocacy nindo? Ayan. Lalo nga yung Pride Month ang celebrate ta. So, Bicol Drag PH, mga kabisyo, is, it's a form of a drag community here in Bicol. And sa mga obheto kang organization me is to pave an opportunity for drag performers, for drag fans, and mga drag enthusiasts na maging magburunyog as in magsararo. And nagtutubod kami na kapag hinibumini, mas lalong magiging visible, bako lang ang drag artists or
the community itself, but also the entire LGBTQIA+ community. So, ang intention me with this is to empower everyone, to provide to give opportunities for drag artists, and also to empower the entire community. And ako as a proud trans drag artist, saro din sa mga ina-advocate ko is ang trans visibility and trans awareness. And of course, ang SOGIE-SC Equality Bill. Kasi pirang dekada nang di pa nagad napapasaday. Correct. Diyos ko. And saro din kaya sa mga misconceptions ka mga tao na pag sinabing SOGIE-SC Bill, For or like for LGBTQI. LGBTQIA+ community lang, no, it's not like that. Kumbaga, ining bill na ni, it will ensure that no one will be discriminated or will experience any form of discrimination or hate. Yes. Kasi, bako man lang kami ang nakaka-experiencing balakid sa kinabanan ni, kundi Correct. gabos na tao, mga lalaki, mga babae, mga aki. And the bill is for everyone. And bako man siya sa ito yung nagde-demand kami na tawanan kami ng karapatan, kundi iyo kaya iyan ang paagi. Nagtutubod kami na iyan ang paagi para mas mapamaray din ang karanasan mi sa pang-araal daw. Bako man kaya kaming mga freak. Yes. Okay, we're human beings also. Siguro dahil lang kaya kami nagko-conform sa perspective kang like a certain group. Pero dahil man sila mababasa, but it's our responsibility to remind and educate them about it. Kasi dahil pwedeng araw ka ng sistema ta, we have to do something to make a reform. Yan. Correct, I agree. And siguro aside from that, very nasabi na ni Collide Gabos, siguro saro din sa mga advocacy ko or me as nurturing young queer artists. Yeah. Iyan, saro talaga yan sa mga gusto kong ginigibo to scout talented drag artists. Very flourishing ngayon ng community. Yes, kaya kapag may nahihiling ako gusto na aki or mas aki isa mo na drag artist or aspiring drag artist, we will always create a show na may slots for them. Like, we will invite 3 aspiring drag artists to perform para i-showcase ang aninda. And during last year, October, we had the Beginnings. Yes. Wherein all the lineup, mayong Bicol Drag PH, puro lang mga, aspiring drag artists, Wow. baby queens. from Debut stage nila. debut stage nila sa cafe. We have from Catanduanes. from San Goa, Fernando. San Fernando, and everything. And we are really glad na saro kami sa mga naging paagi para maging mahiling ka ibang tao ang talent ninda, magkaigwasindang ning medium to channel their artistry and nakakaugma siyang gibuon. So we are definitely going to do it again and again and again. Yes. So, saro talaga sa mga passion project or advocacy na ginigibo me. Ako din, same as Yuri Karma. Bawal lang siya. Bawal lang siya. Bawal maulit daw. Yun, Kaya same as Yuri Karma. Yun din ang ko na makapag-encourage ng mga nasa closeted na gusto maging drag queen but di pa enough yung courage. So, kami yung fuel para maging Balik-balik kita Yeah, dyan sa you part na will. yan. kumbaga, kami magiging fuel para maging pronounced drag queen na talaga sila. Yeah. At the same time, magayon to sinabi ni doon na ni Ama to encourage them dahil drug is for everyone. Right. Diba? Hindi lang Not siya only for nalilimit sa gay. clubs or sa any forms of places, but it's for everyone. It's not limited to stunts, sa splits, sa Yes. vidra. Yes. Dahil lang yan, may mga misconception pa pag May na-invite ka. surukatan ng tibay. Pag na-invite ka sa sarong araw, nag-expect agad ng magtaramding. No, Oo. dakulon po kitang pwedeng gibuhon with the use of drag artistry. Correct. Depende sa fantasy, depende sa purpose, sa theme ng event. Kasi as much as possible, kung saan kami na-invite na event and if there's a theme or motive ang event, iga-align mi man duman ang performance. Ina-adjust. We are Diba? curating Curating to make it because align. to make it more artistic, Yes. more personal, more intentional. Because you know what? Thank you. Yeah. Ayan na. Para actually, magayon itong mga sinabi ni Dungani na may mga advocacy, may purpose talaga kamo. Bawal lang tong perform lang ng perform, para lang sa gayon, sa fantasy. For bawal lang cloud. for cloud. Like, may purpose. Gano'n lang mga beauty queens, right?
Again, speaking of beauty queens, maano kita garo beauty queens type of question. Uga kitang segment ngunyan mga kabisyo na nakaka-love or nakakaloka. Ayan, sa nakaka-love o nakakaloka, fast talk ni mga kabisyo nakaka-love. Ibig sabihin, agree ang mga queens natin. And nakakaloka kung disagree ba. Alas, hindi kung gusto nila i-elaborate yan. Pero, dapat na-explain ninda kung gusto ninda. Ayan, ready na ba mga queens natin dyan? Yes, I. Yes, I. Yes, I. Ayan, nakaka-love or nakakaloka? Okay lang mag-prepare ng 2 hours sa makeup. Nakaka-love o nakakaloka? Nakakalove. Sige. Oh, pero usually, ilang hours baka mo nag-prepare? Oh my God. 12 hours. Ako personally, before kang starting, ako ang pinakahaloy mag-makeup sa Bicol Drag PH. That's a fun fact. As in, tapos haluyin na nga niyang makeup, pangit pa din. Ano ba yan? Ano ba yan? Pero now, siguro standard hanggang maximum of 3 hours. Yes. Ganyan. 3 Hair, hours. makeup, Hair, makeup, clothing. siguro i-max na lugod 4 hours. Yes. It takes a lot of time, pero 2 hours is right amount. Approximate na siya. Especially kung sanay-sanay ka na. Yes. Depende din sa anong gusto mong drag out look mo dyan. So yes, nakaka-love yan. Nakaka-love din. Ayan, nakaka-love or nakaloka? Okay lang face card daw mayong talent. Nakaka-love. Nakaloka. Sige. For me kaya nakaka-love kasi okay lang din na magayon ka even though you are not able to do anything. Kasi being beautiful is already a talent. Branding. Like, girl, it's a brand. Diba? And kaya nga kung magayon ka, tas makan talent, bawi ka sa gayon. Career Kung makang mo. gayon, bawi ka sa talent. So, yan na lang. Pili na lang. Yik. Ano-ano na lang Inimayo kita. na nga ning kayo may pantalo. Mayo. Ano siya? Kasi nakakaloka Abstain. siya. Ako man nakakaloka because I hate the notion. Kasi for me, kapag magayon ka, may ibubuga ka pa din. Yes. So, I think for the all around the tao dyan, kapag magayon, they tatulos i-expect na mayos ng talent. Right. Pero may mga araw talaga kayo na ano. Maganda lang. Napanindigan na talaga ninda. Tsaka may mga tao talaga kapag may nahiling magayon, itong insecurity nag-kick in, masabi, ay magayon man lang yung may ibang talent. Iyo. Yaon yun, dahil sa totoo, Yan. nakakangirit siya. Kaya siya nakakaloka. Yan. Niyaon siya sa culture ning, lalo sa mga bakla. Ayo. Diyos ko, puro pondohin na yan eh. GL card. Kaya, Pero minsan, GL card okay na yan. Ganda lang. Pirmi yan. Diba? Pero sana dahil man permit, garo discriminatory man siya, di ba? Yeah, so kaya nakakaloka. Ayan. Teka din. Feel ko pag magayon ka, dapat din may talent ka. Para Wow. combination of Yes. go for it. So, alin ka dyan? Parehong low. Ay, parang, I disagree doon. Nakakaloka siya. Nakakalokal. Ayan, nakakaloka. Mas importante ang pagiging authentic as a queen kesa pagiging mainstream. Nakakala. Nakakalaw. Ayan, nakaloka. Talo ng talent ang may connection. Ala! Nakakalaw. Talent man girara. Talent man ang Yeah. Yan, nakakaloka. Drug is political. Nakakaloka. Diyos ko ngayon, in this economy, drag queen ka, tas di ka political. Ay, bawal Sa yan. pinaka-clockable, kumbaga. Yes. May bisado ka mo? Ay, yes, meron. Si Bistado ni... Yan, so nakakalaw. Nakakalak. Ay, Tama. Dapat political. Political ka. Yan, nakakaloka. Okay lang aruguin na ang sikat na drag queen para sumikat. Nakakalaw. Nakakalaw. Kasi drag rooted din sa impersonation. Yes. And, So, kung may inaarog ka or may ini-inspire kang sikat na drag queen para ma-fulfill ang panties, go lang. yes. Pero as long as you're making a name for yourself, like you must know how to like address na this is inspired to Yes. ganito. Hindi from i-discredit. ganyan. Yes. Kasi uso correct. kaya ngunyan ng uso din kaya sa mga drag artists ito yung araroganing piyasa tapos dahil hindi natin acknowledge, Correct. dahil natin credit. Actually, na-experience ko siya. I wanna make it a blind item, pero I don't wanna steer it, pero sasabihin ko na lang. May na-perform akong sarong pyesa and I do believe na ako ang ino na nag-perform ka to. And nahihiling ko na pina-perform niya na ngunyan. Oh.
Yan. Ikaw man talaga tute. Yeah. I don't wanna be specific, pero yan na lang. In general, Sisay may daw, nag-arte. inahanap mo tang video na yan sa Facebook. Mag-uulayan tayo pero mag-subscribe ko sa exclusive channel. Ano lang. Nakakalog pa man. Yan, nakakalog pa Nakakalog. din. Basta dahil mawara ang authenticity sa Yes, and si Yes. pag-acknowledge sa Acknowledge. nainon. Tapos, Correct. iwasan din ang pag-discredit sa queens, right? Right. Diba? Yes. Ayan, nakakalove or nakaloka. Okay lang matanggalan ng wig sa tahaw kang performance. Nakakalove. Ako nakakaloka because si Bon yun. Siya kasi yun. Nakakaloka. Siyempre, kapag nangyari ito, mapapasaya, nakakaloka! Diba? Yes. Ako naman, for me, since ako ata na yung ibang simbag, nakakalove kasi kung matatanggalan kang wig, make sure na may wig ka pa underneath to make it gag-worthy, di ba? Reveal ka na lang. Ayun. Kaya kung natanggal ang wig mo na makang wig underneath, ay, nakakaloka talaga yan. Pero for me, nakakalove if the circumstances is different. Tsaka nakakaloka kung natanggalan ka ng sa inot, tapos sa sunod mo pang gibo, natanggalan ka, natanggalan, Strike nakakaloka. 2, nakakaloka Pakiglo yan. na daw yan. Pakiglo na yan. Yes. Adjust ang sarap sa laog. Nakadistract na din pag gurma ka ng wig. Pero Yes. nakadiskatch na. Basag fantasy. Oo. Ayan, Diba? nakakalabo na. Fantasy. Ay, sige. Go. Nakalabo, nakaloka. Okay lang maging overdressed kesa maging underdressed. Nakakaloka. Nakakalove. Since sa drag talaga is more is more. More Yes. is more. Yan. So, mas maging pa din ka. Mas overdressed ka. Yes. Mas Basta baga you're dressing for the occasion na Yes. akma man sa ano. Yan na. Nakakalove or nakaloka. Okay lang maging shady. Nakakalav. Niyaw niya sa drag culture, being shady, pero don't make it personal. Yes. And- And it's not personal, it's drag. Yes. And there's a big difference between shady and being nag-insulto ka na. Yes. So, yeah, nakakalav yan. Nakalove or nakaloka. Open for collaboration. Nakakalav! Of course. So, sa Telegram, Mali! yeah, open for collaboration with Yes, different brands, always. institutions, businesses. Go lang po. Message nyo lang kami. Ayan. Actually, tapos na nakakalove and nakakaloka nating segment ko yan. Ngunyan na, ang bago kita magdiretso sa radyo, sa tuyan na munang ano ba ang gusto, medyo maging seryoso kita ngunyan ha. Dahil man ito ang last 5 minutes sa live stream natin. Yan na. Gusto ko maaraman. As a drug artist ngunyan, syempre na-establish ang Indo and kadakol pang paabot na opportunity sa Indo. Ano ang masabi nindo sa younger self nindo? Ako muna. Kasi yaon siya dyan. Charing. Mali. For me, ang masasabi ko sa younger self ko is, do not be afraid. Do not be afraid sa kung anong gigibuhon mong sunod. Do not be afraid kung magkakamali ka. Do not be afraid kung may mangirit sa imo. Do not be afraid kung may taong day kasi seryosohon. Do not be afraid if someone will break your heart. Do not be afraid. Maybe. Do not be afraid kasi being afraid is okay naman. Pero do not be afraid always. Learn to face your fears. Learn to do the things alone. Learn the things that you will love. Kasi at the end of the day, sa diri mo lang din talaga ang masasandalan mo. And sa diri mong puso ang huhugutan mo ng tapang, huhugutan mo ng inspiration, huhugutan mo ng motivation. The first ever na dapat mong i-idolize ay ang sa diri mo. Yan. For me, ang message ko sa 10 years old self, padagos mo lang ang paghanap sa stage na para sa imo ta. Since when I was a kid, little backstory lang. Dream ko na talaga mahiling sa stage. Although, nakaka-perform ako sa mga stages, pero ito bagang feeling na kulang. Like, nag-dance ka lang, or nag-spoken poetry, or so whatsoever. Parang yung feeling na hindi yun for you, till na-find ko yung drug, and yan ang message ko sa self ko na hanap lang na para sa imo. So, paano ko susundan yan? Ayan. So, for me man, ang masasabi ko sa 10-year-old self ko is, don't think of like si incomplete na sa life mo as something na ma-hold back to you. Kasi, ayan, medyo personal din for me. So, ako kaya, I am the youngest among 4 siblings and my mom is an OFW. So, for 2 decades, mayo siya beside me and my siblings are doing their own thing and like I was left
they man like literally alone, but I was left like all by myself. So feeling ko like there's no one there for me. Nafe-feel ko minsan na like there's no support that is being felt. Pero that's the way for you to find your way to yourself na regardless of these inconsistencies in your life, piliin mo ang sadiri mo, i-motivate mo ang sadiri mo, continue to inspire yourself, and regardless of what people might think of you. And there will be a time na marirealize mo na you are on your way in becoming the woman that you are going to be. So, ayan, I love you the most. Yes. I love you the most, and masakit ang digdiday, pero like lalabanan ta. We will continue to show up and to continue in persevering in life. So I love you. Ayan talaga, very emotional at Yes. heartfelt ang mga messages niyo sa mga younger self niyo. Especially ngunyan dahil Pride Month ngunyan. Gusto mi man maaraman sa inmi ba madadalan ang Bicol Drag PH sa makarabot na aldaw. Yes. Oh. Actually po, digdi sa Love Radio. Yes! Dahil po, iba po kaming sunod na show sa Croffy and Co. sa Magsaysay Town Center on January June 20. Oh, na-prank kayo. Oh, mali ka. So, Croffy and Co. sa Magsaysay Town Center, June 20. It is Expresso Yourself, a Pride Month show. And also my birthday show. So, if gusto po and available po kamo on that day, please reserve your seat. Just message Croffy and Co. on Facebook or Instagram or the Bicol Drag PH. And then we are also going to perform sa Naga City Pride Celebration. Yes, on June 21. On June 21. Preceding day din. Yes, ano pa ba? Sa June 19 palan po, yaon po ako sa Manila sa QueerCon PH for the Asia's premier business expo. I will performing with the House of Ding and other local artists. Oh yeah, 19, 20, 21. Oh. Saan pa ba? And ay, may first ever kami nga announce. Ano yan? sa Oh my Love Radio God! Naga Love Radio Laban. lang. Sige, ano yan? So, we are invited at Love Laban at UP Diliman. On June 27. On June 27. So, together with me na mag-perform is Mix Collide and Aki Aki Unichome. Wow. So, magpo-perform kami po dyan sa UP Diliman, sa Sunken Garden. Kasi, ang Love Laban is the biggest Pride Pride celebration celebration in the Philippines. Ang mga audience can permi nagpa 500,000, nag-ipipirang 100,000. So to be invited on that very big stage is a great opportunity for us to And showcase. an honor also. Yes, to showcase our drag excellence. Ang line-up, joke talaga. Ang love Kaya nga ni, although tulo lang kami ma-perform duman, we will always make sure na darami na sa ang stage Bicol darami ang gabos. So, Bicolandia. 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 Abangan ang performance sa mga nagdadangog po na yaon mo yan sa Manila or hanin sa mapa Manila or mabalik Manila. Abangan po nindo kami sa June 27 sa UP Diliman Sunken Garden for the Love Laban. And June 28 at And June Hosek 28, Manila. another one. Ngayon lang namin i-announce. Sa June 28 po, meron po kaming Louder Than Ever sa Hosek Manila. Na-invite din po kami. And in-invite ko ang aking sisters kasi dun po ako nagpo-perform sa Hosek. And for their birthday treat sa akin, they said I can invite queens or Bicol queens na magpa-perform. Wow. So, I will be performing with Mix Yawa, Navea, David Del Rey, and Tokyo Versace. So, yan. 27 and 28 po, Igwang Bicol Drag PH sa Manila. Yes. Pasabog talaga. Yan ang mga ilo-look forward ng Ilook everyone. forward. After For Love this Lab, Pride. after Love Local, Love Laban. Yes! Ayan, sa anong mga social media accounts nyo para ma-follow ka mga kabisyo dyan? Abangan din po nindo kami sa mga taga-Kamaligan dyan. Hi! Ay! po. Wow! Hi! Sa Kamaligan People's Plaza. At it's a benefit show for PWD. Wow! May PWD purpose. children. Abangan niyo po kami dyan. Yan, mga social media accounts nyo, i-plug nyo sa mga... Follow niyo po ako sa Instagram ko, bon.a.pt, double E po sa last, and
Sa Facebook po, Bon Appetit. Thank you. Ako naman po, on Facebook, my name is Yuri Space Karma. And then on Instagram, at Yuri Karma _. You can also follow my Android account on Facebook, J. James Loresto. Since dyan din talaga ang main transactions ko kapag may nag-i-inquire ako. So, please do follow us. And also, Bicol Drag PH, at Bicol Drag PH on Instagram, on Facebook, and also House of Oragon. And you may also follow me on my Instagram at mx.collide. My collide is letter KOLLIDE. And my Facebook page, Mix Collide, same spelling but with a space in between. And also, you may follow me on my Facebook and duman din ako nag-update. My name is Clyde Manuel Rariza, and kapag minahiling ka mong may LPT duman, ako yan. Congratulations! Yan, na-follow po ang sino mga social media accounts para updated ka mo sa mga ganap ninda always. Aratsan lang mga kabisyo, malipad na po kita sa radyo right after kang live stream ta. Kaya mas matsikahan pa po kita sa radyo mga pirang minutes para mas mabisado sila ka mga kabisyo natin nagdadangog sa tuyang mo niyan. Once again po, ini ang Love Local, nakaka-love, nakakaloka. Ako po si DJ Pinkichu, ang pinabakil, pinamakulit na si Ping, nagaping, Pinkichu. Yan, gusto ko, as an ending ta, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Yan. Pero ang ginigibo kaya, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Yan, kawa daw. Sige daw. Kailangan pa bang i-memorize ng basic? Or kahit basic lang, go. Okay, 1, 2, 3, go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Take two. Another one. Guys, Dapat i-video makinig kayo nito, kasi. screen record nito. Kasi, this Tapos going pakita kayo sa Instagram. magiging historically ni. Correct. So, First itag ever. po nindo si DJ Pikachu, Love Yeah, Region natin, thank our you so social much. media. Another one. Sige. So, Okay, sige. kailangan pa bang i-memory yung Okay. basic? Sige. 1, 5, 6, 7, go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yan, paalam mga kabisyo. Thank you so much. Abangan po kami sa radyo. Bye-bye. See you